Isang magandang araw mga katropa. Sa aking pambungad na video ay malalaman nyo kung pamilyar kayo sa lugar na ito. Ang nakikita nyo po ay ang Kawakawa sa Ligao City. At ngayong araw po ay samahan nyo kaming mamasyal sa probinsya ng Albay. Tara, puntahan natin ang underground river sa Hubilyar. Since kami po ay galing ng Cam Norte, ay pumasok kami ng Ginubatan proper papunta ng Hubilyar Highway. At habang kami ay papunta ng Hubilyar ay napansin ko ang kakaiba at lumang style ng tulay na dito ko lang nakita. At bago ka makarating ng underground river ay susubukin muna ang iyong driving skill dahil sa mga biglang ahon at mga pabulusok na daan. At sa wakas ay narating din namin ang lokasyon ng underground river. At sa puntong ito ay ginaid tayo papunta sa parking ng mga light vehicles. At dito naman po sa lugar na ito ang entrance, registration at orientation bago ka pumunta ng underground river. Mula po rito ay kailangan nating maglakad pero malapit lang naman. Tinatawag po namin yung dry cave. Yung cave lang po talaga. Kaya dito po kasi sa barangay po namin, isang puso para isang cave po naman. Yung inadaan po namin. Baka na nasiring yung Kitinday Hills. Ba may Kitinday din ng Kamalig? Opo, bali yung Kitinday po, sa Kamalig pa po yan. Magkapareho lang po sila ng talaga. Anong pangaran? Opo. Galing na kami. Barangay Kitinday din po. Ang Kitinday, barangay? Opo, barangay po. Hindi siya magka-boundary? Hindi po. Harayo, malayo. Municipality. Ilang ito? Ilang metro? Hanggang dun sa 350 meters. 350 meters. 8 to 10 minutes na lakaran po. Then yan po palang na yan, yung ilog na yan. Bale, galing na din po siya ng Kamalig. Kamalig? Opo. Tapos Hubilyar. Tapos yung labas po niya, nasa dancer na. Yan po ang aking matikas na father. Barangay Kitinday po. Naka-camouflage. Kitinday bagay. Favorite niya ang camouflage. Galing. Kami ay papasok na ng underground river. Ako sa hulihan ng aking papa at aking kapatid at ang tour guide. Hanggang saan lang tayo, kuya? Bali dyan na po, sa baba na po yan yung Sightseeing muna po dito tayo sa taas. Yung kuyang sa baba, siya na yan ang nagkukonekta sa underground river, siya na yan. Yan na po, yan po yung underground river. Tingnan muna natin ang view sa taas. Ayan po ang view dito sa taas. Medyo malalim. Diyan daw po sa parting yan, pwede dyan mag-dive. Ayan po sa may bandang likod. Ayan po, nakikita nyo sa baba ang lalim. Ito daw po yung diving area na kung saan pwede kang tumalon at mag-dive. Ayan po, may kalaliman. Meron pong tulayan sa parking mo. Pasok ng kuweba. Sinubukan po natin bumaba para makarating tayo sa may bukana ng underground river. Mapapansin nyo po ay mayroong mga maliliit na waterfalls. Dito na po kami sa bukana. At ang nasa likod ko po ay aking mga nagwapuhang pamangkin. Ito po yung bukana ng underground river. Kalukuyan po nakasakay kami ng balsa ngayon. 5 katao lang po ang allowed.
Ayan, may shower daw sa gitna. Hindi naman pala iwasan. Kaya pala po dito mini pong. Ayan po yung pong. Ilag. Nilagan po namin yung shower na nasa gitna. Tayo ng picture. Para maliwanag. Bago matapos ang aming pamamasyal sa underground river, ay sinilip pa namin ang ilang falls na matatagpuan sa ilalim ng tuwa. Part naman po dyan na yung matataas na bato. Pankit po ito. Dyan na po. May mga ba dyan? Walang tawag niya sir. Business calls po yung tawag. Hanggang sa muling paglalakbay, mga katropa. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. It's the motherfucking Eagle Double G.